Good day mga ka-works. Dito naman ako uli, ang inyong lingkod, Arnel Works. At ngayon ito yung aking project. Ito yung aking pasyente. Nabangga siya, kung napapansin niyo yan. Yung chassis na baluktot dito. So kailangan bagahin dyan, dito at saka dito sa taas. Kung kita nyo sa kabila, yan tuwid. Dapat ganyan din na magiging position niya. Kaya nilagyan ko na siya ng jack para hindi na magtutulak doon. So guys, hindi lang yan, pati yung dito sa may part na to, kailangan ko rin niyang ibalik kasi pumunta siya doon sa harap. So malakas-lakas yung pagkabangga. Mga ka-works, ingat-ingat tayo sa kalsada kasi medyo delikado yung kalsada natin ngayon. Ito, nabangga to ng shuttle van. Buti na lang walang masyadong damage yung rider, babae yung rider. So ingat-ingat tayo mga ka-works. Nasa linya yung shuttle, straight yung daan niya. Tumawid yung bigay siya, tumawid. Nataranta siguro. Oo.
Yan mga ka-works, tapos na siya. Tuwid na. Anong tama? Yan, tuwid na siya, balik na siya sa dati. So, pwede na ulit. So, hanggang muli mga ka-works, like and share na rin. Subscribe tayo sa mga hindi nakasubscribe. Tapos